mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Malaking pagkakamali ang maikasal ang best friend ko sa boyfriend niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rene. At ito ang aking secret file. College pa lang, matalik na kaming magkaibigan ni Julia. Halos pareho kami ng trip sa buhay. Pareho ng sense of humor. At pareho rin ng pananaw sa maraming bagay. Minsan nga, parang hindi na namin kailangang magsalita para magkaintindihan. At habang tumatagal ang pagkakaibigan namin, unti-unti kong napansin na humahanga na ako sa kanya. At yung hangang yun o paghangang yun ay hindi lang simpleng paghanga. Hindi lang siya simpleng pagmamalasakit o paghanga sa isang kaibigan, kundi mas malalim pa roon. Mahal ko na pala siya. Pero pinili kong manahimik. Natatakot kasi akong umamin. Baka kasi maging dahilan yun para mawala siya sa buhay ko. Mas gugustuhin ko nang manatili sa tabi niya bilang kaibigan kesa tuluyan siyang mawala sa akin. Nakatapos kami ng kolehiyo at kalaunan ay nag-take ako ng board exam. Nang sa gayon ay maging ganap na akong nurse. Si Julia, naghahanda pa lang na kumuha ng NLE. Lumipas pa ang mga buwan, lumabas na ang resulta. Nakapasa ako. Inaya niya ako mag-celebrate. At buong akala ko yun na ang tamang pagkakataon para sabihin sa kanya ang lahat ng matagal ko nang kinikimkim. Pero habang magkasama kami ni Julia, biglang tumunog ang cellphone niya. Isang lalaki. Ang sinagot niya through video call. Kitang-kita ko ang saya sa mukha ni Julia habang kinakausap niya ang lalaki. Maya-maya ay ipinakilala niya sa akin ang lalaking itago na lang natin sa pangalang Vince. At syempre, ipinakilala niya ako bilang best friend niya. Pagkatapos ng tawag nila, ay ikinuwento niya kung paano sila nagkakilala ni Vince. Madalas daw silang magkausap hanggang sa unti-unti silang nagkagustuhan. Noong araw na yon, DJ Rocky at DJ Jello, naramdaman ko yung pakiramdam na nahuli ako. Isang hakbang na lang sana
O pwedeng maging kami na. Aamin na sana ako. Pero naunahan ako ng taong mas matapang kaysa sa akin. Ilang buwan lang ang lumipas. Nabalitaan kong nagdesisyon silang magsama na sa iisang bahay. Sa katunayan, tinulungan ko pa nga si Julia na maglipat ng gamit papunta sa bahay ni Vince. Doon ay pinanunood ko silang naglalambingan. Nagpupunasan ng pawis ng isa't isa. At narinig ko ang mga palitan nila ng matatamis na salita. At yung matatamis na salita na yun, parang napakapait sa akin. DJ Rocky at DJ Jello, akala ko yun na ang pinakamasakit na mararamdaman ko. Pero mas masakit ang mababalitaan ko matapos lang ang ilang linggo. Ang balita, engaged na sila. Hindi ako iyaking tao. Pero habang nagmamaneho pa uwi, tuloy-tuloy lang ang pagtulo ng luha ko. Hindi lang naman ito dahil sa may ibang lalaki siyang pinili, kundi dahil hindi ako nakapagtapat kay Julia. Hindi namin siya nabigyan ng pagkakataon na pumili sa pagitan naming dalawa. Hindi niya nalaman ang totoo. Dahil ako mismo na best friend niya ang nagkait sa kanya ng pagkakataong malaman yun. Sa kabila ng lahat, gusto ko pa rin maging masaya siya. At kung sa piling ni Vince, dun na makikita ang kaligayahan, sino ba naman ako para hadlangan yun? Kaya mas pinili ko na ilibing na lang ang nararamdaman ko. Ang masakit lang, si Julia, yung taong lagi kong tinatakbuhan kapag may problema ako o pag may bigat akong nararamdaman, pero sa pagkakataong ito, siya mismo ang dahilan ng sakit na hindi ko kayang ikuwento. Lalo na sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, alam ko na darating yung araw. Natatanungin niya ako. Tatanungin niya kung maging man of honor niya sa kasal nila. At hindi nga ako nagkamali. Dumating ang araw na yun. Nang tanungin niya ako ng personal, syempre gumiti ako. At agad akong pumayag. Pero ang hindi alam ni Julia, bawat detalye na ibinabahagi niya para sa kasal nila ni Vince, bawat kwento niya tungkol sa magiging buhay nilang mag-asawa, bawat excited na ako, parang unti-unting dumudurog sa puso ko. Nakakawasak. Wala eh. Best friend lang ako. At yun yung role ko. Dumating ang araw ng kasal. Habang nakatayo ako sa harapan, pinanunood siyang maglakad papuntang altar. Pakiramdam ko, sa bawat paghakbang niya, ay papalayo rin siya sa lahat ng mga pangarap na hindi ko man lang nasubukang maipaglaban. Nang tanungin ng pare kung meron bang tumututol sa kasalang iyon, bigla ko na lang ibinuka ang bibig ko at sinabi kong, sino man daw ang tumututol sa kasal na iyon, magsalita na, sabi ng pare. DJ Rocky at DJ Jello, nagsalita ako. At sabi ko, Father,
Natahimik ako ng ilang segundo. Maya-maya pa ay nagsalita ako uli. Ang tumutol, lagot sa akin. Kilala ako ng kaanak ni Julia bilang joker. Kilala rin ako ng mga kaibigan namin bilang joker, kaya naman nagtawanan ang lahat. Siyempre tumawa rin ako. Pero hindi nila alam na pinagtatakpan ko lang ng ngiti o biro yung puso kong durog na durog. Pagkatapos nilang ikasal, lumuluha ako. Hindi dahil sa sobrang saya, kundi dahil yun yung araw na tuluyan ko nang inilibing ang pagmamahal ko para sa kanya. Para kay Julia. Sa araw na yun, pinilit kong maging masaya para sa kanya. Para sa best friend ko. Ilang araw ang lumipas, biglang tumawag si Julia. Naiyak. Nag-away raw sila ni Vince. Tahimik lang akong nakinig habang ibinubuhos niya ang lahat ng sama ng loob niya. Hindi raw siya gusto ng biyanan niya. Kasi hindi pa siya doktor. Masyado raw mataas ang standards ng pamilya ni Vince. At pakiramdam niya, hindi siya kinakampihan ng asawa niya. Hindi man lang siya naipagtatanggol. Kaya sabi ko sa kanya, Julia, huwag mo ngayaing sukatin ng ibang tao ang halaga mo. Hello, maganda ka, matalino ka, tsaka mabuti kang tao. Kung hindi nila nakikita yon, hindi na ikaw ang may pagkukulang. Sila ang bulag sa katotohanan. Makalipas ang ilang linggo, niyaya niya pa akong magkita. Akala ko simpleng tsikahan lang. Pero pagdating ko, nanlaki ang mga mata ko. Nang makita ko yung tiyan niya. Malaki yung tiyan ni Julia. Titig na titig ako sa tiyan niya. Tapos sinabi niya, oo, ninong ka. Nagbiro pa ako, DJ Rocky at DJ Jello. Sabi ko, akala ko busog ka lang. Tumawa siya. Tapos kinuwento niya na hindi pa sila nagre-reveal. Maging sa akin, dun lang niya talaga ako sinorpresa at nireveal ang magandang balita na 22 weeks na siyang buntis. May schedule raw siya ng congenital anomaly scan. At wala siyang makakasama dahil nasa trabaho raw si Vince. Kaya kung pwede, samahan ko muna siya. Nagpunta kami sa klinik. Tahimik lang siya. Maya-maya, bigla na lang siyang umiyak. Tinanong ko siya, umiyak ka ba kasi masaya ka na nalaman mong normal ang resulta ng ultrasound mo? Tumango lang siya sa akin at nagiyang kumain. At pagkatapos namin kumain, doon niya sinabi sa akin ang totoong dahilan. Sabi ko na nga ba, may pinagdaraanan talaga ang matalik kong kaibigan. Ang kwento ni Julia sa akin, nag-away daw sila ni Vince kaya hindi ito sumama sa kanya. Nahuli daw kasi niya si Vince na may kalandian sa Facebook. At habang ikinukwento niya yon, gusto kong magalit. Gusto kong puntahan si Vince. Gusto kong isigaw nang hindi niya alam kung gaano siya kaswerte na siyang pinili ni Julia. Pero wala akong karapatan. Dahil ang papel ko lang sa buhay ni Julia, kaibigan lang. Kaya pinili kong pigilan ang galit ko.
at pinili kong pakinggan na lang ang matalik kong kaibigan. At habang nagsasalita siya, hindi ko maiwasang isipin na kung umamin kaya ako noon, may magbabago kaya? Siguro meron. Siguro wala. Hindi ko na malalaman. Medyo mahirap lang tanggapin. At ngayon, habang dinadala ni Julia ang magiging anak nila ni Vince, mas kailangan niya ng mga taong masasandalan. Kaya kahit masakit, kahit araw-araw kong kinailangan na lunukin ang katotohanan na ibang lalaki ang kasama niyang bumubuo ng pamilyang minsan kong pinangarap, ipipiliin ko pa ring manatili. Hindi bilang lalaking pinili niyang pakasalan, kundi bilang lalaking pinili niyang maging matalik na kaibigan. Siguro ito na lang ang paraan ko para mahalin siya ng tahimik. Ang samahan siya sa mga panahong kailangan niya ako. Basta, gusto ko lang malaman at maramdaman ni Julia na nandito lang ako. Kung ano man ang mangyari sa kanila ni Vince, nandito lang ako. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Rene. At ito, ang aking Secret 5.